من الشيطان الرجيم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم صدق الله العظيم. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin. Bala-balasan Allah agem kutua aritanu inawatatanu wa nyatiasa parangan Allah ngabus kita nungwa nyamakin itu. Sabab ro na ayadan kemasaan tanu na supaganay ang hadir tanu yang gak yang muhadir tanu na udah kanu makai na sa misri apa maliano na ya yang gaya pagarini wali ada salakaw arumwal ki al-alim Umair marhum ayat na madubalay abuntingan niya rekanu
Nagyang kaya mau maasagang kaya ulan-ulan Ramadan apadain Lailatul Qadar jangan suka pakalalawan o Lailatul Qadar gawin yang yako. Maka kaya di pagarya ipala damir kagen kaya duglugun na suara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين القائل في كتابه الكريم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم. وقال أيضا إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ulay na gyud ko to ang yaban tugatan sa iko Allah. Nagusok ya sa tanong ko nagitanaw ang Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oriano to na itano di pagaminaminahan sa iko Allah. Amang bagi tanong so balas kung kapagataling umatanaw si sagil ka yadar pa adirun di bandingan dan suatu matanaw agama Islam nagu paganing tanong sa iko Allah balasan yan sulamuan umyakan tindingan si sagil ka iya kalilimut tanong kung kapaguluan ni ron agyang kotoa kababantugan mayor tanong si Alinadir dagar balindo patot agyang koto adirundi kapanalamati isa agyang sababan sakap kelimut teno si sagir ka iya darpa sama na yan na ika-10 agu 5 si sagir ka iya ulan-ulan Ramadan na ayaw ko lang ba patigran tanon na uli 10 aku patagawi ina 10 uli magawi ay manadyan na tanto mga agil ko tamap sugod agil ko to mga gawi ayat ino to mababaloy ini magayrakan bandingan saging kaitan dengan saging yang programa tano nagyan ko to fadailu Lailatul Qadar yung ko to kapakala labi ko Lailatul Qadar alhamdulillah nagyan kaya kakaano yung tano si saging kaya bandingan tano na dapat mau maagyan ko to orasyan. Ayaw kami aloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayakon akapaturun agyan ko to Lailatul Qadr
nasi ko 10 gawin ko ashrul awakhir. Isa pa naman ya Rasulullah, nagyan ko tuwa ka paturun o mga malaikat kung kagagawin na si ko ulan-ulan ang Ramadan na si pag-ipandag sa gyan ko to mga gansa yung to alwitriya mga gansa si ko mga kagagawin. Ibarat yan na si ko ikasapulo ang isa gawin, ikasapulo ang talo gawin, ikasapulo ang 5, ikasapulo ang 7, ikasapulo ang siya, ikadupulo ang siya, si ko mga gansa. Gina ni isa niya no Rasulullah, adito kabuan o mga tao mananaguntaman si ko pada sa Allah. Yan kanan katurun o mga malaikat na isanan apiyag markitano o kadnan tano Rabbul Alamin. Sa ganyan tendua si sagyan po ito ang mga gawa iyagansa. Ayaw to sa mapian, naan di pagkabagaya lugar. So piso katawan, sa panaguntaman yan sa dinyan di katitabuha si sagyan po ito walay natulpan. Ayan na pasudan, abitiar agin kanan akin isugun na kuki ano yun o Allah sa sagyan kanan alay natulpan. Naging kutuwa kaya Fir'aun Allah Ta'ala, inna anzalnahu fi laylatin mubarakah inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakim. Mata natin Allah Ta'ala ini turun nami sa Quran. Inna anzalnahu fi laylatin mubarakah. Yang kutuwa pakantapan si sagyan kutuwa ini turun naginan su Al-Quran. So Quran nasi ini turun si sagyan kaya ulan-ulan Ramadan. Fi laylatin mubarakah asini pantag si sagyan kutuwa kagagawinan apakan bida kalano nagyan kutuwa mga pipiyak. Yang kutuwa niano yung Allah mubarakan na ini tafsirun agin kutuwa isa katur Allah agin kutuwa Laylatul Qadr ginan so kagagawi ukur wa syaraf nagu kabubantugan aginan so ay mananya nakagagawi apakan ganda kalano agin kutuwa mga pipiyan. So Ibnu Abbas radhiyallahu anhu na ayakat ru'yan na anzalallahu al-Quran jumlatan wahidatan min lawhil mahfuz ila baitil izza min as-sama'i dunya. Yan kanan akin iturunan ko Quran sa sagyan ko ito kagagawin ng ko ulan-ulan Ramadan na initurun sa miya kaysa-isa jumlatan wahida. Niya kay sa ini ganat si sadaw fil mahfuz ini buba si sabaitul izza at tumampar si sa langit. Oriya nagyang kutwa kini buba ano Allah si Quran makagaganat sa lawhil mahfuz si sabaitul izza na ini turun paman si Nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mufassala ay mananyanta miyaka 10 o miyaka 20 ako talurago akin ituro niya si Ipo Nabi Tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam at dipindi si sagyan ko tuwan dipindi kumasa kiturunong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yan ka na niya gulola si ko kinibubaan ko Quran si Sabaitul Izza naan ang mga irhasat. Ay ba nagyan ko tayo irhasat, nagyan ko tuwa kenapa kalalaya miya mambubutan, kenapa kalalaya miya ayam yang kulola
na si sagyang kutwa kagawinan namini takaw agyang kutwa kaya pakadagal o mga bituon si sa langit. Agyang na bagpilay si sagyang kaya pipinso-pinsuran ang kalangitan abo di mapapano ang mga bituon. So kaya layaro ang mga pagtaw na tanto siran amyanak taman sa iko mga jin. So mga pagtaw, mga manusia na miyado siran kaklase. Miyado siran kaklase. So sabugi na tigiran qamatil qiyamah wa halakat ahlus sama. Miyatangpit ang miyakatindig suwalaman amawri. Wa halakat ahlus sama ang binasaan Allah Ta'ala yung kaya kalangitan. So sabot si sagyang kutwa mga pagataw ang mga mampu na ipamikiran na tigiran pagtangan tanawagin kanan ang mga bituon ang pungan tatata. Kaupama ko ay maulog nagyang kutwa di tanong di pamituonan ko di tanong di makangguna na ako kapuginto tanong o kap ketendo tanong o kap di ka pakasumbi-sambi umayaw na gusto matendo na upama ko ginan ay maulog at tigagyan ko ta mga mampu na ipamikiran na miyatangkad amiyaw magir ko to abonti o kumalang tigilan o kanabaginan ka sa nakausan na adin na mapunggulaw lang asubuhan o kanan kanora-buranan sa manutong nagyang kutwa kiniyatap o mga bituon nagyuti kang bugawa si sagyang kutwa mga syaitan mga jin ang matatago si sa kalangitan kaimbuba sa Quran si sa Baitul Izzah kaaniran di mapumanagluwag yung kutwa Quran aniran di mapumanagko aniran di mapumanagko agyang kutwa kimbuban si Quran niya panutul o Al-Hafidh Ibn Kathir as-sama'u qad muli'at harasan syadidan yan kaya langit na tanto ami ang penuh ang mga bituon mga security ini siap si sagyang kutwa pipinso-pinsuran agyan kaya kalangitan wa taradati syayatin an maqa'idiha na piyang awa din kutwa mga syaitan si sagyang kutwa mga untudairan allati kanat taq'udu fiha qabla dhalik agyan kutwa mga syaitan na adna mga untudairan ruwa sisiringan niran sisiringan niran Baitul Izzah sisiringan niran yang kutwa kau untudairan yang kutwa mga syaitan mga jin na dinandi pamanagaw na yung kuto ang mga subuhan ng Allah Ta'ala ay pumbaba sa isa Baitul Izzah dinandi pamanagaw si sagyang kuto masa si kunampan udah ka Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sudil sa mga jin imiyakaturo sa ayamiyaturo iran sa suratul jin وَأَنَّا لَمَسْنَا السَّمَاءَ فَوَجَدْنَاهَا مُلِئَتْ حَرَسًا شَدِيدًا وَشُهُبًا وَأَنَّا كُنَّا نَقْعُدُ مِنْهَا مَقَاعِدَ لِلسَّمْعِ فَمَن يَسْتَمِعِ الْآنَ يَجِدْ لَهُ شِهَابًا رَصَدًا. Kami ang tingnan ko ito mga jin nagbuhan ko tumabili kami sa langit buwan niya tumabili kami sa langit na miyaw mamiron ang mga pagpunod-punod na ay mananian na mga bituon agyang ko ito mga bituon na ipreview kami ipreview kami agyang ko ito bituon وَأَنَّا كُنَّا نَقْعُدُ مِنْهَا مَقَاعِدَ لِلسَّمْعِ Amiyadan kami at tigagil ko to mga jin
adna mga unto damiro adili di pamamakin nagdagyan ko to mga subuhan Allah. Faman yastami'il ana yajid lahu shihaban rasada. Sanna tibu Allah, sanna tibu mga jin sa pamamakin sisagyan ko to amiyaw na derpatano na ayat na kumanyano na yun ko to mga bituon ayaman na yan na ipula diyagiran buwan. Miya kaysa na miya panutul o Muslim miya kapon at tutulan si Abdullah Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Pero tulian akhbarani rajulun min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Miya panutul na natigyan o isa si ko mga sahaba o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pagsisagyan ko ta mga ansar annahum bainama hum julusun laylatan ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Miyadun kami tigyan ipakunto dami sunabitan o Muhammad sallallahu alaihi wasallam sisagyan ko to akagagawin rumiya binajmin fastana na Korean yan na miyay na yan nagyan ko to abituon amin nilabod ako makali. Faqala lahum Rasulullah na ayat kirukiran o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Mada kuntum taquluna fil jahiliyati idza rumiya bimithli hada. Anto na maputiro iyo si sadyan kanan ami pantagsan ko masa adaban su Islam igira amin nilabod agyan kanan abiton udi na igira amiyawlo aya pikiran na Allah wa rasuluhu ma'alam aya matausan na swallah nagususubuyan ugay na misampan na aya katawa misan udapan su Islam na igira adatanan na adna ipagbawata o kagagawi ada to asasakaw sa salaan naguad na kawafat ada to asaslaan sa sagyang po to kagagawi ay metero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na fa'innaha la yurma biha limauti ahadin wala lihayati. Nanti kinumaya ki lebudanan kundi nakapikaulubiyan nabasabab sa adna buya bin Allah nagu adna pagimatayan ka ayat tingin na mataan ayat mataan at tibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na Rabbuna tabaraka wa ta'ala ismuhu idha qada amran sabbah hamalatul arsh thumma sabbah ahlus samai alladhina yalunahum. Ayat itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayat mataan na sukad ng tanong Rabbul Alamin na igira manoto aadin isubuyan asubuan wa subuan na tumasbih sumaawin ito arsh. Oriyan yan na ayat mana tumasbih na sumanga malaikat at tumundug si sadyang koto maawin ito arsh. Hatta yablugha tasbihu ahla hadhihi as-sama'i dunya sa taman sami sampai agem puto tasbih si sagem puto mga malaikat matatampar si sagem kay dunya agito so mga malaikat matatago si Baitul Izza. Oriyan na mga tiro agem puto mga malaikat at tumampar sa baba at tigilan ba'adin as-subuan wallah ba'adna subuan wallah ay-subuyan na oriyan na makatir wagyan ko ta malaikat at mawid si Arsh wallah na tigilan na kataya susubuan wallah kataya susubuan wallah oriyan na ibaba agyan ko ta subuan wallah si Baitul Izza na pamanagkun wayaktatib pamanagaw na tibu Allah kaya tibu Rasulullah tulis nira nagyang ko to subuan Allah tulis nagyang ko ta mga jin nagyang ko to subuan Allah ini buba si Baitul Izza na makwera nagyang ko to tutulan ini buba si Baitul Izza ama ko mga jin nasiran kuman ipagitong petirwa si sagyang ko ta mga kahana yung kutuwa sumasanga kung mga simbahan so mga paririmar
na adin ni kakoy na saging kota tutulan na patero na yung kota sumisiyak o mga barabila akataya sumapangulaw na saging kaya pagkataling umat na amayat ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadisi dan mamrak kaayat na tero nila nagyang kota titu may kinigiran si saging kota Baitul Izzah na titu benar hati Rasulullah Ubi dan tibian na perdebatan na pengumuman na ikira na di mana na di ketuman. Dataranan sumyang gulaw na si iku Nabi Musa alaihi salatu wasalam si iku masaw Fir'aun. Masaw Fir'aun na niya kaisa na pitan tadi nupian. Aadin apo pagkapuon apoy si Sasha na sulit so kaya pakanaw niyan agyan ko taapoy na pusimor si Samasa oriyan yan na pipuno niyan si sagyan ko to mga parima na kung sagyan ko to sasaligan si mga barabila mga simbahan na tigagyan ko to ang mga kahana mga ulama agyan ko to ang mga simbahan na agyan ko to ang mga parima at tigira na adin na ipambawata pagkatatalingumaan asima kapupuon agyan ko ito papilinin si sa tumampar sa Kanaan ay mana na si sa Palestine agyan ko ito ipambawata na pagkabinasa si sagyan ko ito ang kadatupa kaya ito na agyan ko ito kaya tiruaro agyan ko ito mga panarima agyan ko ito mga ulama si sagyan ko ito mga simbahan na miyang koyang ito at tutulat as si makapupun si Baitul Izzah. Kaya ito, na kagir si kudapan ka Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dito kekoyang sus tutulat mga subun Allah ang mga gaganat sa ko. Oriyan yan, nakagir sabab sa tutulat ang mga kahanan ako sa mga paririma na ayat na kanilid na pagkutuman na gyuti kaya sababan sa kaya pamunuan o mga sundar o Fir'aun si sagyan ko to mga wata o mga Bani Israel ang mga dato asalin sa pagkuma si sagyan ko to ang kagagawiya wata mama na dirikit na pagbudo nila kaya ito nasabab si sagyan ko to mini umakila na tutul ay pembuatan suku kabinasa si kukada to Fir'aun asik pekapun si pembuatan Bani Israel. Gina ni maulana si sagyan kutwa qabla zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memasa adapan kanabi Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oriyan na si sagyan kutwa kapukarani o kakanabi Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay bumamamu agyan kutwa Quran sa Baitul Izzah di samai dunia na siniya ko Allah taala agyan kutwa Quran andi kesemburi kekuaan o mga syaitan na gusto mga jin na Korean yan na ini buba agyan kutwa Quran samyakay sa isa ko kaya daw agyan kutwa mga jin na si minipantag si saging kaya Lailatul Qadr kagagawinan si saging kaya ulan-ulan Ramadan sababro na mano itano si saging kaya sabuud kapakada lebih aging kaya ulan-ulan Ramadan alanambu si saging kaya Lailatul Qadr yun Lailatul Qadr na kalabihan yan kaluy tanong na din kaya talo timan ay mana niyan na kalabihan paganayon na Lailatul Qadr khairun min alfi syahr paganay ang kalabihan na din kaya Lailatul Qadr pagmanin tanong si Allah buatano din matabu si saging kaya 10 gawi muri-muri saging kaya ulan-ulan Ramadan suwatigo Allah Ta'ala so pagagawinan sagyan kaya Lailatul Qadr na tumuuto adigyan ko to asang dibuwa ulan-ulan so mapagamalon o umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tumu adigyan ko to asang dibuwa ulan-ulan
Yang kutua sang ibu ulan na ayat katu itu na walau agu telur ragu akatu ya yang kutua sang ibu ulan yang karena ayat napat akia sababan sakini to yang karena ayat na yang kota mea panutul asaka tau amama siunut dia naging kutua pakaksian si sajeng kutua kapakiti doa orian yan namin jihad mipran salalan si Allah sampai akasang ibu lagun miakasang ibu kaulan-ulan fa'ajaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal muslimuna bidzalik orian yan namia memesan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagu sumanga muslim si sajen kutua sakatau amama penjihad sa sang ibu kaulan-ulan na orang yang namian dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagu sumanga pagtau niyan amiat karo Rasulullah ya Rabbi ja'alat ummati aksarul umam a'mara wa aqalluha a'mala baikkan nampu namanya belis mga umataban tanto makampat agin kutua umuriran tanto makampat agin kuta pagpusadiran sasagin kaya kang pagintaran kakakya ay mananin na makampat sa umuriran wa aqalluha a'mala na niya kay ito agin kutua dinan di imang gulubog sabab sagin kutua kay ito umuriran fa'atahu Allahu Lailatul Qadr uriyan na ini bagay wallah si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagusi ito umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam agin kutua kagagawi si Lailatul Qadr au pama kumatabu uri penawallah na tumutu adigyan kutu amin jihad salalan si Allah ami akasang dibuka ulan-ulan samano nagyan kutua balas sagyan kutua sakataw amama kumiyaka walaupun lagu talaw ragun ini jihad yan na ayabu akipan tagyan si sagyan kaya masa tanong o mga umat ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasasatiman ang kagagawin na mas malaking balas Allah adigin kutua balas aging kutua sakataw amama Aisyah radhiyallahu anha na nyakaisa na ini siyan si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apitero yan aya Rasulullah upama tigin ka matabuakan agyan kutua Lailatul Qadr na antunay pun gulaw lang ko sa sagyan kutua Lailatul Qadr ayat ini sembut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayat din kalipakan gegla na yung kutuwa panganis ito Allah Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni kadnang ko mataan askar na paririla pamamaap na pagkabubayan na kaso pamaap na maapiyakong ka maapiyakong ka na ginalat ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idin kalipakan degla si sagin kaya si sagin kutuwa Lailatul Qadr isap lang yaloy na dipakan degla so sabad ko mga panganisik wallah so mga panganisik wallah kakagigin kutuwa kagagawin na tatariman so lawan o kailangan tanong dapat aduma da itarkitan na penginintaro sa wallah katatariman wallah nagwaya di pamandang kalanagyan kutuwa tadang-tadang sa Allah tadang-tadang sa Allah dataragyan kutuwa ibtisbihan si sagyang kutuwa subhanallah walhamdulillah kaginan na isanan amalay bala sa Allah kaya kadro Rasulullah alhamdulillahi tamna'ul mizan yung kutuwa kaptiruan ka sagyang kutuwa alhamdulillah na kepenuyan na yung kutuwa timbangan kepenuyan sa timbangan tayo sa lungan amori wa subhanallahi walhamdulillah
tamla'ani ma baina as-samai wal ard. So kapatiru angka o subhanallah walhamdulillah nak kepenuhian so pagelatan yung kaya lupa na gusulang sakala yan ibadas sa Allah na ipagdapat yun si saging ko to ipantak kulay na tulong kader tika na yan ibadas ay mananyan na pagpagapon sa Allah pada di pakanda kala nagyan ko to pulayaman sa ginawa sa imong katulabos sa Allah alamon unitan o limang gulubog na may sasangkot sa kabaya Allah na bisa sangkut saya mananyan na sumat-sumat tanong sa Allah yun ko to ikhlasun niya padupad adi pakanda kala nagyan ko to itano di kapamangani sa maap sa Allah kapamangani sa rela so Allah na amay ko so miyagul mo katano di kabaya Allah na aya syarat na ipasendig tanong ubat tanong magulubog pero malagyan ko to kadustaan na iparilar kita no to padlan tanong Rabbul Alamin isa pala di pakanda kala nabi Rasulullah nagyan ko to adaiyatul aidkum minan niran pakanda kala nagyan ko to anda manayay kapakalidas tanong sa ikunaraka jahannam pakalidas tanong sa ikunaraka kakagian di kapakalidas tanong sa ikunaraka namanya tangkat apakah surga tanong sa saging ko to surga wala wal fawzu bil jannah min ghairi hisab ditano di pakanda kala nagyan ko to kapak apas tanong o kapak surga tanong sa ko surga at di pampamagitong agin ko to ay mananyan na mga amantan buwan pada panagyan ko to tilawatul Quran yung ko to kapumbati at tanong sa ko Quran kakagigyan ka na Quran na 10 batang na 10 amapya wala sa lupad ng tanong Rabbul Alamin ginan isa pamuyat o nabitano Muhammad sallallahu alaihi wasallam si sagyan ko to Laylatul Qadr khairun min alfi syahr ikadua akal bihan agyan kaya Laylatul Qadr na tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'idni rabbihim min kulli amr tuna sa mga malaikat na padiran sa Jibril alaihi salatu wassalam mapadiran sa Jibril bi'idni rabbihim min kulli amr agyan ko to akat na mga malaikat na sabab po sa idin wallah sabab sa subun Allah ta'ala at na iran kana ba iran boya kaayat na sumayo iran na sa pandan tanong Rabbul Alamin akat na iran si saging kayamanan yan na kagilupaan yang kutua katinaw mga malaikat na isa amya aloy na yang kutua kepenuhiran aging kaya kagilupaan itu suinit manera saja kota Lailatul Qadr bima'na al-qadir yang kota qadir na yang kota pekasimpit sama nuto na pekasimpit aging kaya lewa o lupa si saging kota katino mga malaikat o kaya tirawan datar aging kota katir wallah wa man qudira alaihi rizquhu falyanfiq mimma atahu Allah wa diti isa mana din ko to Lailatul Qadr amaya tibu wallah kamakasimpit terkano so pagper na gusto kano si kumanin na hindi budir kano wow sama na to dapat semana din ko to ang Qadr naging ko to kapakasimpit ada sabab naging ko to pakasimpit naging ko to kagilupaan o katuna din ko to mga malaikat sa din ko to kadagliran wow naging ko to katiraw ng malaikat sagyan kaya kagilupaan bi'idni rabbihim min kulli amrin sabab sa idin wallah uuman mananyan na mga subwan yun kutwa min kulli amrin na isa amanaw to naging kutwa isa katiraw wallah fiha yufraku kullu amrin hakim yun kutwa mga malaikat na aya pada mga witu-witiran liyo si sagyang koto kapumisitayran si ko mga umat o Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pad sa witu-witiran awidiran nagyang koto dilan di kapakasasungguya si ko uman isubun miya pasad ako uman yang koto
ipakasasangguyan nagyan ko ta mga malaikat sisagyang ko tuwa pagkatali mo maaragon naginan sa mga al-arzaq sa mga riski akong si Allah sa mga riski talo akong si Allah napakapasasangguyan din sisagyang ko tuwa kaguroi agin kaya si pula nakataya sa riski niya isanggoy sisagyang ko tuwa pagkatali mo maay mananian na ragun pagkatali mo isa Ramadan si pulan nakataya so umur yan si saging kaya po taktali mo maaragon buwan al-ajal taman si saging po ta mga umur tano na isunggoy pakapasisunggoyan ugay lagyan ka ng risky na bugyan ka ng umur na padanan sa subuan na kita wala pa sa subuan at di na nagkuulin ka si sagyan ko to katatagutan ako sulit o mga inatanong na pag sa pag-uwi kaloro nagyan ko to riski tano subugyan tano ang pagpar si sagyan kaya katatagutan sa lumiya ikadua nagyan ko to al-ajal nagyan ko to mga umur tano na di na nagkuulin kakagya padahal sa papasan Allah kung Allah idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun amay kung mau magin ko to dindi wallahu taala sisagyan ko to umur na disuruh na dipindut na mananian na dua pa manusia ugay na sisagyan ko to Lailatul Qadar na ayamana to na pangapasasangguyan isiboy agyan ko to mananian na pagupar umanisa na gusto umur umanisa yun kaya isa na dikira o sisagil ko ta ulan-ulan Ramadan yun kaya isa nakataya sa ibanan niya na magpupumurian hindi sabab so Hasan al-Basri rahimahullah na miyaturo yan at tiginakiya to kawang ko suat tigin suris kira kan Allah na mapapasan ibu-ibu-ibirakan din Allah na piyakat tu kena ginawa piyakat tu kena ginawa bayo to na kaya diyan ko to pagpuron Allah na mapapasadagyan ko to bugin yan na subugyan tano si Allah na si pananan dipinding si sagyan ko to akakuha tanoron why o pala ko ay kasugat tano ko pagperketan Allah na pagkau sa haram nagiti indunugur ketan Allah kakagiyang ko to sukatan aing bagay ka Allah na sehingga piakaw kita sa haram o kumano sehingga pakaw kita sa sagyang ko to kaniligayan kahalalian na aing bagay ka Allah na pagkaw kita sa balas imbalasan ka Allah subhanahu wa ta'ala ginani isa awit-wit agyan ko to mga malaikat akita ni mo mayaran na kita no kung kapumisita yaran na kita no asulawan kaya mananian na mapanggulaw na tano kung pagatan saragun o pagatan mo man na isunggiran nagiti sabat dito no di pamanganin si Allah as mga ukuran tano amarata na simi tugarin si saging po to ukuran tano apya nagusuris kita no si Allah na ayat na kasumatan no na yung po to halal naguso umur tano na ayat na paning dupusan yan na yung po to ay manan yan na mapya kapatay ka dito ay manan yan na umayar kita Allah na amay kami pantak si saging po to Lailatul Qadar akapunin tano si Allah na ad-du'a mustajab so panganitan na tatariman at rikupan ng Rabbul Alamin. Ikatlo, miya keluitan ng akal bihan agin kaya Lailatul Qadar na salamun hiya hatta matla'il fajr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Hiya salamun min awal yawmiha ila tulu'il fajr. تسلم فيه الملائكة على المؤمنين ولا يقدر الله فيها إلا الخير والسلامة لبني الإنسان. Mananya na kalilintan yutusuk kalilintan ayat kita yang membagian utama malaikat na kalilintan sisagyan kutua paganay akagagawinan sisagyan kutua
gawi ila tulu'il fajr saktaman din ci saging kutua takas bang fajr nakalilintan na mitatali ko bagian kuta mga malaikat. Tusallimu fiha al-malaikatu 'ala al-mu'minin. Agyam kuta mga malaikat ang bisitan tanwiran na salaman tanwiran. Di tanwiran ni salaman. Di tanwiran ni salaman. Alawan mga mukmin lawan umiyawarak tiyasi wallah subhanahu wa ta'ala ayamanan yan na yung kutua kasalama wallah mga malaikat sa yung kutua mga umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sadun sa salamaniran na wala yukaddirullahu fiha ila al-khair na ayat na betul-betul ng Allah sadun sa salam ng mga malaikat na ayat na betul-betul ng Allah naging kutua mafia abubulusya si saking kutua pagkataling pagman na isaragun hindi sabab aging kaya pagkataling mo sa pulugoy isi kulay mori-mori ulan-ulan Ramadan na dito tabuan na po pagpagalitan na si Allah apatabutan waging kutua katurun ko mga malaikat kaanta na maparo laging kutua balas ipadnan na Rabbul Alamin sisagin kaya dunia na kaya sampung na yan na si umasa pagkakantalik matanaw si Salomon Amori sa babro na banda si ibu kita bui sa iyang kaya kakupayag ka wala lang ko balasan tan Allah sisagin kaya kapsenggitan sa ito mga oras tanong kadibuhay akuti na kupupos sa kaya bulan Ramadan nagu dibukuti na yaman na yan na subalas wallah na dinian kita ng dilumanan sa kaya kaptura sa itano na yaman na nasi kumasa kapakataling matano sa Salomon Amori pagkandong dengarkan Al-Quran Susalam Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Balasan wala yang kutua watatano uti ginahari tano niakan biru tano sagyang gayabun dengan fadail Lailatul Qadar. Sama utum na biasa pun tano ayaw bisa apa kau mau Lailatul Qadar nasi kumagagansa. Nauban yung bugisa doban. Ayaman nami kuhugabi. Ikasa 10 mau bakal lu bisa doban karena pamagay ninyo sa Lailatul Qadar sa ano ba kapamagay ninyo na maguntod ka sa iyo nakalanga ka niyo kalau ikalak ka niya ba ay pumagay ano na tasbih uli na cobain na pamanindaw na salatan niya ano na piadu ka na takatay mananya na tahaji agiti pumanay ko pumagay mo na Lailatul Qadar kabaya ka ayamana na kalina ang kawala na dahil kami po dati na isa mapi apangan ni saking kutua Lailatul Qadar atau Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni kadang ko na matanas kay di maririla o ina kumamaap na mapi akong kaya Allah na baru sa mabudibiyya uang pakagaan na makagigupon ka pakagaan na niya ka kupakaya miyari di ako dapat na wala pa mapigiraw ka Allahumma inni innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni nibuli apa upo na kapakagaan na nibuli apa bangsa nga piyapya Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni YouTube, boleh tahu. Nah, iman tu, nana sita no sagian kaya malarian darapon, margas, pangnita ayat na makakawon, nasi video, yan na makakakailangan.
Ayamnya ko number na talo ya. Ayam po na niya na 5. Ayam ko walong dugon na 2. Ayam mo rin na 1. Ayam na niya na 521. Anak 521. Yan ang gusto natin. Oh, nah, ada so 521 bilangan. 521 isa, 2, 3. Sino yang malu na yan ni? 4, 5. Dari bagian. Gila-gila. 6, 7. Nah, 8, 9, 10, 10. Oh, nakuha tanong pa sa ayat man liabunot ang number na duwi ini. Paganayon na 1, 0, 10. 10, 10. Ay mana sabi ang ako sa 10, 10. Naskanian ipangako sa yang margas. Sudah ada play. 10, ini sudah ada daya apa? 10. Ada bilangan macam masa 10. 1, 0, 10. Tanya apa sa number 10? Dapat? Nak bilang 4. Isa, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nama kana dulu. Nah, kata yang bisa apa? Bisa udah. Jadi bahasa saya bahasa dalam verbun. Yang lagi berjuang per. Kata yang pakai number. Kalau mana number? Akan ada na 3. Eka 2 na 7. 0, 370. Semangat ada tu. Ilai ada number yang piya. 370. Aku ada ya 370. Alhamdulillah, kamu tu na. Atau mandu kan? Oh, naik kadu ini markas. Ayah apa namanya aku anak bahar na kalau, agalero na 5, ikadua na 9, 0, 590, 590, 590. Oh, ini yung number yo. Gubernur di sana kau pilih ni orang lagi mantuna. Ya lo kan lagi nak ayah Ramadan, nak ayah orang merana, nak ayah wana berubah na. Nah, bilangan tano. Wahid, Isnain, Salasa, Arba, Khamsa, Sita. Oh, nak duduk. 590. Ano sa 590? Oh, ilan niyo so dang Mario kamera ko na. Nadidan. Kita sawa niya desa Sapolo. Dan nah, kata yang mancung pa. Rapor. Panganeron na 426 426.
126. Nah dapat ako ni. Nakapagpugubitan. Doon nag-i-upload ako ng mga pagalitan ng mga dato. Ay, ito bilangan. Ibar kanu. Wario sabar kami ya di pagabulutan na sa na pagabulutan. Nah, kalau para nambah, para na 316 360 360 maka 360 you know anak kau na isabu marga saya na lagu tanong kapa kalau timang mana nambah pakanero na 135 alhamdulillah niaka salah kung naging kaya mga pagalitan asun dari sobring mga naulan na may kesualan ang hindi na sobring mga naulan nakis kami watahon Emanto na sita no kumoro de jaga ya sobre. Jaga ya sobre. Jaga ya sobre na siya ay magpapupon pamamagayan pinasad ka sa barangay Lamin. Barangay Sirman sa Lamin, para sa Lola. Aya panganay number, kalawaya number 583. Oh, tanya ako sa 583. 583. 583 ada kebilang aman. Ada ini kumpulannya madaklah yang baik pasakon. Esa 2 3 583 ada kadun ubah kami yang ada wala na duduk kasabon ambil kan lagi isa 2 3 4 5 6 7 na dudun 583 walo siyaw, 10, 11, pulos, dudut. Anali, dapat apa dulu saya nak Nah, kumatalok macam apa? Talok mana nambah? Paganay na 1, ika 2 na 7, ika 3 na 4, 174. 174. Ako tu. Alhamdulillah. Niya siguro 2. Wana pirakian dari kebetulan. Mana namanya harapun. Nah, balasan wala yang kutu ayam mana namanya harapun. Ayam mana nanti kota ayam mana namanya sarapun. Katanya kemansuruan. Bisa sobre. Paganero na 127. Kalau pada nama 127. 127. Jadi apa ada tuh? 127. Ay. Sesam muna sa ginaro marantara. Ano? 127. Bisa? Sorry. 127. Nah, isabu. Ang dalawa ay sobre na sutro lawat may mga last Ayak man namanya ko number na talok man 204 ada
Nakam? Ano? Nah, kubilang naman. Isa 204, dua 204, ada tak? 3 4 5 6 ada pindah 7 8 9 204 ada tak? 10 bolos 11 ada tak? Betul? Nak kamu balik tanah pada siapa? Matamu ada apa? Nah, kalau mana nambah? 240 ada. Boleh kapal video ya kan? 240. Pokoknya na 204. Yang aku video nanti boleh 240. 240 ada. Ano mata anak saya? 240 ada. Ada kau tu. Alhamdulillah. Bedare di mama saya orang apa dari tanuna. Nakita itu di mama saya pasti. Akan berikan. Hari ini kan. Allah. Alhamdulillah. Balasan Allah yang kaya pagalitan o siapaka untuk jaga malanya narapun ay wala naging puswag pagalitan o pagbarang kay Sherman Salamin pakang berakat mulwala yang kaya yung mana ini niya na pambe iman to na sabab po nagkakataling magkamuto ang yung lagi yung Sherman tanong isa po mga model tanong na iman to na ipag-advance o mga pod o mga logs tanong, pagari tanong ayaman na niyan na pagkasabi yun hanggang makaya sila ni Makaspo ayaw dun pagkasabi tanong na yung kaya logs yun uli na pagari niyo balarya balarya tanong ada salakaw sagyang mo to logs yun si Al-Alim Muhammad Taib Syarif. Kemudian ada yang nak biar anu uri kutu kelipa na ahmiyatul waqt. Ay mana niyan naso ay important yang utawa wal yang tapadal bisyadati al-mazkur. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم. صلوات الله وسلامه على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga wadami, mga bubayami, mga pagaryami, kenapa dia isurasakan kat pinjilay na may kajumat pinasawag sa diyang ko tuwada ka pa ko mahutalogs tanong pagaritano si iku agama nakapakaya iimaka simbi-simbi sa mga ulama yun. So ayatin
mautuan ang mapapaloy ang masasanganakan sa diyang kaiyanitan o di ika pamagandiyaway na diyang kutuwa ang niyatil awkat kaya importante yung kaya oras. Paano pa makapagulong sa diyan kaya mautuat ang diyan kaya luksakan, pagaliakan, aayay mo pagkailan nung namauto na limada kalakalang wa, inutan ng pagalit ng Allah. Pamakabiglanan, surabigan na makapilagit. Ano din yung mga matakan, mga buhay ko, mga pagaliakan. Kagyang kaya kay importante yang kaya oras na ayaw paganay apitan o mga niya makaswa sa diyan kaya western location na ayaw kay inalwiran ng the time school sa oras na bulaman. Inibalaw ng mga pagaritan o mga pangsatan sa diyan kaya Saudi Arabia, mga Arab. Apin terwira na diyang kutuwa ka terwira na al-waqti kasay. In lam takta pagtaw ka. Lagi na ni bubunta no nga nagmuam niya kasar nila kasar. Mga matakan, yan na diyang kutuwa, inalo ya diyang kutuwa, ariyakan, amiyapaloy, sulangin, dinikorisyonan sa Buruja, mga kauka, mga biton, wasayan na alimatrin, iniparas sa iko mga tao ang pumakay yun. Na ayaw po at iyan niya sa giyang kanan mga manusia ay nipiparasanon illa manistaraka sama'a paatspauhul si habong mubin. Inon tabuat tingwala. So sirano ito ang mga kaadan adiran ni pamamanakaw na so pamamakilgan nila sa langit. Tagiyan natin ikiyamaloy ang kinituro na diyang na sirabong mabin ang maanagyan ka na nakilakila na apoy. Adi ikutuk-kutuk sa diyang ka na ang mga malaikat, mga jin, mga iblis. Apang pumamanakaw sa langit na anti kayo ng kao ng mga malaikat na tiniran sila ng mga sihabong mubin, manayag kayag, alin na mga tubakon, kanina sumudalan nagatigtan. Diyan na kailangan na iram niya katoro na dyan na mga tao. Akahan, mga pangangatao, diyan na timbarang ang mga punidarpaan, wayatakal na mukada, wakada, imanunutunan sa giya, nag-giya, hindi naman ito naman nila kayo na nagipakalag, na adla naroon na nanilumbulang. Kaya diyo kutuwa nila nung di ka pagumani sa katil. Mga matakan, yang kaiya oras ang pagalwintan, anto na unon, ikiya adin oras. Ano niya Biblia, kagyang kaya oras na sigat inipon sa diyang puto at yang tapangi o Allah subhanahu wa ta'ala sa ikumasa daw panakabagwi sa iblis lanatullah alay natin panganya na diyang kanana isa sa diyang na mga kanila jin. Yan isabutan yan apiter yan natin yan inni ja'ilun fil ardi khalifah na ayasang bagyan na atazalu fiha may yufsilu fiha wa yasfiku dima sa kanatigian na pambalak sambal ni na kanauluan dito isa diyan kaya dunia ayasang bagyan awisukadan na mga pilihan na atad sa kalupiha, inok kami pagdun sa iyong kanan at dunia ka sa iyong sinuna piyang paminasan. Wayas na kundima, nabuadang panagkataon kilan, at karawan yan mono, karawan yan ang tabda, sorong udatarian at
Saya ini bantu kiranan wa nahnu nusabbihu bi khalqika wa nuqaddisu lak. Serta yang pikiran na dia miskadi pupuli-puli. Langu-languan asubuan kana dia miding dalabakan. Nasa kami baluyangka akhalifatul ardi. Ayat ini sumber kiran Allah. Nasukatawanakan inni a'lamu ma la ta'lamun. Mata anak sukatawanakan na dia batawan. Mengatakan yang kanan at yang pagkasilip pegang kanan ang kanan dan warapul alamin ang sa mga kajian napiyan isabutan yan kung mga padayat at iyan na pambalak kuwan sa manusia lakad khalaqna al-insana min salsalin min khama'in masnun sa kanatin yan na pambalak sa manusia pun sa lupa ang ubiyang kanan lipaw kalau minsan ay mana niya nag-arbis yang kanan at yan ang manusia lupa ang malumpis sa lipaw ano pa na siyang kanan ng iblis sa kaya ginaw Allah wa qulna lil malaikati isjudu li Adam na sumiyod siya naon pasajidu illa iblis aba wastakbala wa kana minal kafirin siyang kaya naguminda kabo sa tangan sa miyanon mindaron Allah inukari na pangalin po ba ng kutao apakapangalin po ba ng sakano na ayapin na riyan lam asjuda li basarin khalaqtahu min salsalin khama'in masnun diyan kinakipatot na dinaitiba ko makapangalin po ba si ko yung balan kalupa apiunaw ka at lipaw ang mga yamis. Sudah kaya ginawa niya na diya kung pangalin mo ba na inisinta ang wala at diya na ya iblis o karoon sa kanya pain na karajim na iblis liyaw ka din awak ka din ko sa ulan away ka sa padataw ka kasaka na inibuwa ka dun saka mga matawag diyan ka ng at diya punoon Allah subhanahu wa ta'ala yang awal yan ko surga kinuha niya nun suka na to yan ko kabulin yan auluan tagyan ka ng mata na miyak ka gulaw sa manaak ka gulaw miyak ka sendit sa tarong na padala ka sendit na suka pang gulaw yan na miyak ka pamimikiran ka kagya mapya upang makapirwa ta'alim na alim amiyaan to yan sa panggalabagan tanwa din na panagtano pandiyan mga wata iyan na Rabbi pandirni ila yaumi yub'atun kagnanakan minibulong amiyasang ka akan nasaka na pagi akong kasaparan sagyang kanan akan ibuan na kalakan asumang kalakan sagyang kanan at dunia ayang inaliron Allah na painna kami al-mundarin padagkada na sa iko mga at nakapasamian sa diyang kaya uwi na tiyamanan di na ni oras ila yaumil waqtil ma'lum sa ibuat ni diyan sa kana oras makatutukawan ka sa dunia kasi sa diyang kaya anuman amori ang mapapaloyain nila tanitesa na laysa na kaalay ni sultan dia dilabang kasi ikipanta dia dilabang kasi imana dia na nakimangawatakan ikiad na oras ila yaumil waqtil ma'lum sino sa diyang ka na oras akatutukawan ka agibod yan kaya dunia si sa diyang kaya yaumul kiyama nagdilin na awang kaon mapipanta ang may tumuha kapaat, may tumuha kapasang wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in matala kati sa jahannam as darpay ayat penatian sa surah Yasin hadihi jahannamu allati kuntum tu'adun kati sa jahannam at tinibuatan na darpayo ang mga tawasumyan kalakan yaturakan at ibu Allah subhanahu wa ta'ala yan ang ikialit niya pakamuaya ng oras akyatan mo sa tama na so kaninaon daw ang
sukado gawin. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Mata-mataan ayat wakiat panuisa ipantag tahu kung pagalitan lagi kami sa lupa kung kaya pa kami pidaon kung gagawin ang sunod daw na ang kausap sa otak ko sila na ito ang mga tao ang mga pitay parintiran mga matagulay sa ikwadam diyan ang ipausaran taluwag yan kaya kapag galing-galing kung gagawin ang sunod daw yan kaya ulas namiagay sa ikaw mga hadid at dito ang pamumulan ang pagkayo-kayuan ko surga apa di ayah pagkayo-kayuan yan ayah mga tanunian ng palayarin pulawan dia na so kita talaga ko sila nuto ang mga tao initungan yan ininggulangan yan sa oras kung kakikina lang ang tanong so pan sa mga tao niya to dan yan ang palatiyas sa Allah subhanahu wa ta'ala minituman sakyang kaya dunia yang kasalay sa wada sakya aliyang Rasul sallallahu alaihi wasallam sa hadith likulli say'in ra'un ra'iyatil mu'min al-akhir lawan ukadin nadi alam sesenggaya pagipatan nila na ayaw pagpagipatan ng mga mu'min na sa otak yan na mapiyaw umakasburmayla umakasiray nagyang kaya otak mga matakan nakito kawan niya amay kapantana mo ayan apaka-paka usaran yan sa otak yan na mapiya sabihan kaya gagawi ang sununaw nakito kawan yan asip ko isa kauras nakito kawan yan ginawan yan ginapas yan ginan oras kenapaan na oras aniya buto kaaya oras na suka pang ginawa ka so karyawiyak ka sa kiyang kaya dunia itarwan Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran likulli ummatin ajal faidha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'a dito dati isulong sa isang oras wala yastaqirun mga tao umanapin yan ni umat na inumbalan na sa kanyang imigay sa kapasanan ajal tama na o kawyawigyan oras aging kadunian sa kanyang kaya dunia andalan ikaw agyang kanala oras ay inamin yan o pamakaya inalina na 30 ragon na 30 ragon na diyanan emiya total ang napas akisipot ka sa giyang ka na inalwin ka aajal at tama na ukaw yung oras mga matakan ayaw kang gato kami talo si Biblia sa kiyang pangadiron o mga watayo wag niya manggalan sa kiyang kayo Western education science na pira ka seconds so isa ka pira ka seconds so isa ka minutos 60 seconds pira ka minutos so isang oras 60 minutes na tayo masangkalan na ayaw ginawang ka kung good for 1 hours nagtanong kibo ako na mga ito sa napas tintik ang ginawa napas ka na oras ano mawat ka ginawang so isang oras na upama kagiyang ka na isang oras na pagkalagyan kasi isa giyang ka na sa 10 oras o tanday o mabuwas sa tuwing o di ako ba sa anuman kanya 24 hours so doon daw ang gusto gagawin nagyang ka na sa 10 o lanulan na aya pagkiginawang ka si isa giyang ka na mabuwas sa gawin na 40,000 ang 3,000 ang magatos sa lapas na umanin ka kung mababas sa anuman kami 40 ang walong niya 80 ang walong ibu ang pagkatos sa lapas na pira ibiyaw sa kung sadyang kalalakian ka Allah wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun jangan apa akan inimbal sa ito mga jin ang mga manusia ang ruwag sa anak wilan masimpan
Anto na ibadah wajakan. Yang kaya ibad, namanya ada isi sa Quran. Inna salata kanat sa'alal mu'minina kitaban mawquta. Mata na susambayang namanya berisiko yang managkaya ang aturan ang orasan. Adna oras waktu sabah, adna oras waktu zuhur, adna oras asar, adna oras maghrib, adna oras Aisyah. Siko mga ulan-ulan na oras agyan kaya ulan-ulan na Ramadan, mga lakta. Pero ikaw sa kasadyan ka na nagtanong kibu ako na mo ito sa lapas kung isang oras. Pagkalalang ka sa 5 minuto, sumali waktu. 5 na waktu, nagulupula ko 5 minutos. Pero yung noon, 35 minutos, adan ka mausang sigo sampayan ka. Naunin kayo ni mausang. Sa diyan yang Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran. فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ ذِكْرًا كَثِيرًا. Andiyan ikapakapa sa Diyos sambaya na parak-parak anong kuliyaw o lupa na panugaan niyo rin sa kapakalan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa ya penugaan niyo na ba yan ginawa? Kaya penugaan niyo na tanim ko Allah. Tatanim niyo sa Allah sa tanim kami ang kadak-kadakan. Allah Akbar. Mga watakan sa Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala. Yang kaisa na niya kataban siya sa katidawa. So kaya pakataban niya sa katidawa na ada namiyang bagian niyan ko taban niya namiyang bitakimun. Na ini beli niyan kay karuman niya na Fatima awata o Rasul sallallahu alaihi wasallam. So ini beli niya nun na wala ano mga bay. Igira adla may sukat kay karuman niyan na di niya ditatan-ditan niya nakapuliya niya sa mutra. Na niyan doon niyan sa bakimun na niya berat. Tinggian na, inurang kayo ni kaitan ni Ama. Agyam kaya niya berita kimun. Asap ka po ni bababaloy apay, komandar. Agyam ka na ang niyang kataban ng mga tao. Kasuin nakatingin ko amakan. Napag-isang binggaw. Abayaw ko ang ginawa. Tatanong ninyo. Ini kaso yung Ali bin Abi Talib. Na kanya makapasad na bagi-bagi sa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kumiyantaman, natingin na baanin. Adi na angin niya lang. Kamay nga. Natingo aliya sa akin. Kaya nato na. Tingin na simpiyan ka po na yan. Tingiwata ka. Sa company commander, sa kaniuluan, ano man ay kiniday ka nakaraman sa kiyang kanyang niya beratakin mo. Allah. Di ko Rasul sallallahu alaihi wasallam ang yakap yanan. Dakap mga pangisukor, mga panalamat. Hindi ko kasadya ka na lahatot. Si sadya mo na masa. Nasualukan na mga madug-dug. Miyak kayaw yung sa mga atot. Natiguan din natin doon. Ubaya po ang kapakatil kakusampi yun. Nadaan ako ang pagkasumarya. Kapakatil sa diya ka na atot. Natuwa din natin Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaih. Tatano din ka adidin asap timang buwan lapas. Aki ginawang kasi kudunya abarkan di pangisyan Allah subhanahu wa ta'ala sa ato mga niyan. La tazalu qadama abdin hatta lam yus'al bi arba'isat. Hindi na malakad sa palaw mga orpan. Taman sa likiran ni Isa sa patapakaisya na kaya pagalayo na Umar, yang kaya Umar di manapas. Inaumang mga tao. Pang ginawa tanong dahil na di na nagkatago kung ginawa tanong sa tanong ko ako. Kaya niya may pagpalapalo sa ikaw ginawa tanong na ba yung ginawa? Yang ko tuwag niya muli sa oras sa Allah sa ikaw. Iblis laan na tumakalay.
Na ayat pinturuan ko Allah. Natigyan na Rabbi bima akwa'itani. La'usayyana lahum fil'ard. Wala'ugyannahum ajma'in. Illa ibadaka minhumul mukhlasin. Kanya na kinakibu Iblis la'anatul alayh. Bigyan akong kabul sa paran. Na ibad na kainggan ka na sa ato mga anak. Allahu Akbar. Sapa yan ay. Bima akwa'itani. Sa atin sa munod so kabayaan na bayaran lakan. O, bayaran na ako. Launsaya na lahum fil'ard. Na imunta na kanatiran sa lupa sa dunia. Allahu Akbar. Wala'ugyannahum ajma'in. Nabudidig na kan silang din laon. Inauli ko sila silang din pakatalunan. Sabab po sa tiyato yung kay Iblis lanatul alayh. Yan ang ikiadin na oras. Mga wata. Yan ang ikiadin na kaulap yun sa ikononya. Nakanya sa yung tamasa. Tadi silang imakandun ko na ako sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nakanya pa na ko mga ilmu. Nakiyam niya na illa ibadat na minhumul mukhlasin. Enon tabuat iyan si ikumahorin pa na ka. Aklanong sa talo ito pagkapagiglas. Mga magkakaroon sa miyang tanong si na magiglas tanong. Pera ilakalakad amin ilakadim sa diyang dahil sa miyang si. Inali Rasul sallallahu alaihi wasallam man khadara majlis al-ilm fi Ramadan. Sa atin sa somong makadan pa sa isang kaulas, hindi na diyan kaya ka pupusang tanong oras. Na pisirang kadan, likulli kadamin, umanisang dunia na ibadah sana, salamu na simbol. Allahu Akbar. Pemakamnya kadang-kadang sa 10 rakaat. Na ayat yang yes, kaya ini gunakan kamu semua na kawala ibad. Na 10 lagun, anda tanwa ituna sa iyang kaya Lailatul Qadar. Mga wata. Dia nan imagi kelas tanong dia. Pagkatingkiraan tanong o ginawang tanong dia kaya kapag kelas. Kaapyasi ka din matatamu. Na ayaw pipikiran ka na kilawangan ka din Iblis la'anatul alayh. Kaya siyapayan sa ikwala. Asalin sa munod so kabaya ginawa niyan naman. Nanliliminakan. Ipunod-puno ka na kulantiran. So aminakan ko dunia. Sa timos katilan ng pakitano na natigo Iblis la'anatul alayh. Biar kami yan sa mga tawaan ng pangaparatian niya. Mga watakan sa ikwagama. Yang kana na kaya pakasimbagiran, nakagitiyan-tiyan, ulang na mga tawad, nakaltiyan ko Allah. Natiwala hada, siratun alaya mustaqim. Di na ipasagta. Dingkad na nanapulawan ni kamata-mata na dingkad na nagkilawangan. Wa inna ibadi na isalaka alayhi bisultan. Mata na sumaw ipanaklat ni Allah. Nandiyan na ako kita kakabila sa ikakiran. Kakakainin kakiran. Kakanugin kang kakiran. Ilang tabu illa manittaba'aka minal gawin. Kau to, tatabihan nung ito. Ilang tabu sumiyunod sa kabayaan ka. Allahu Akbar. Ayaw malay ni mga watakan. Na inisukuwag na masuk kapanuba ko kawiyagan. Nakagya inisukuwag na masuk kapanuba ko kawiyagan. O niya sambayang tanong. Na wazkurullah zikran katira. Natatanuan tanong Allah sa tanong-tanong amyak adak-adakal. Paang kani kami sa iyo syaitan. Ano kani katamunta sa iyo na dun kira tempo. Ayan baguan lagi ang kutuan ko pagka paganyayaan ka. Tabiya sa ito mga padigan. Inali Rasul sallallahu alaihi wasallam nakaturian. Inna hatyabal qasfi at-tajir. Mata-mataan. Ayam niya kapiyak-piyak. Yan tumilan Muhammad. Ipunin kawiyan na sa iko dunia na kandugang. Kandugang apa ginawa. Kandugang amahantun. Kenapa kandugang adi imang walang sa asada. Kenapa padugang adi imang walang sa kiluan. Kenapa padugang ukol. Kenapa padugang walang pasakikan dunia. Dina niya ko sayta na amay kumabali sa manusia. Ang paningkalim sa paningbandigang na maadun sa kabugal, maadun sa kanusia, maadun ang nakapangulong sa kiluan, kapangulong sa asada, na miyakom, agyan ka na Iblis, na inalwin yan mabusik ko mga
pada hadis apit yang si Allah Subhanahu wa taala. La azanu aqwa ibn Adam ma damat arwaqahu bi aktsarihim. Ibtat iblis kadana. O kada toka kadiyakan dan idrab la azan yakan dan idrab akatan dari aku pembuatan Adam ini aku biar aku surga ini aku biar kalian mau pada tuakan asal Adam mak ibut kadiyakan dan mampu budana luar mak biasa bisa kasihkan dan bersiran belagan sakapun dari aku kiperkiwi suka yang dibilang ke dunia. Dia nak mengatakan ini tanumian dan pembelahan sadyang kai apa keling-keling dia terus apa keling-keling dia sekan sadyang kai awal yang ulas taman sadyang ketua kaputaikan dia nani ulas akia tamanan mengatakan seikut agama ayat panduan agama nama usamtan seikut tadi Allah jikrullah bila ikhtiar penutul lawan mga bunutan abi alisi sa Quran man a'abada an zikrillah fa innahu ma'isatan wa naqsuhu yawmal qiyamati 'ama qala rabbi hasartani 'ama qala kadzalika atat ayatuna fanasitaha adalah kata na manusia tiada gunanya sultan Allah inaum yang pikirnya nak kepada sultan Allahu Akbar api yang bertanda dari balik Aisyah kami jual mobil dengan nakam tangan dan sialan peter-peteran saja kayakuan apa-apa pasal jualan tanu si dunia dia iwasya ke mga bulon iyo apa yang anak yang mengawatakan na pendigang tanu na tanu si Allah Subhanahu wa ta'ala kenapa hanya ibu tanu kung ginawa tanu nasuwat ka inuwan tayo sa kulang na pakamangatusan kaya nga kapangalang badi sa katawa sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam inalinya aadna sa katawa mama aayaran din kaya pakasumbi ang sasama na luminiyo agyang kutuwa mga dugaan adikon makapunilaka di makapindugan nakagya mga masumagrig tapi ang italuan niya ng tama tinggi ang pera imiyala ba nga sabihan ngayon dia membersanawan natinggian apa kaya Indonesia imiyala ba ko namiyang kalaba ko sa talata miaten okiyah 300 okiyah amiyala ba ko iman nanti mo Rasul sallallahu alaihi wasallam magina imiyala ba nga ginawan natinggian ako katabi ka so dua kata sampai yang sunnah ugina ka sa masa aktivita nagtubuhan tuwa di dia nga namiyala ba nga 300 okiyah Allahu Akbar. Dia nak suras. O kapunan niya kanuran apa ko sarang tanong. Si sadyang kay kapagintaw tanong sa dunia pangwatan. Katatama na iyo. Uman isa nakaliyang ka na sa ginawa niya. Na ayak kailangan si mga ginawatan. Na ayan nila pamimikiran niya nagyawta ko kumano Allah Subhanahu wa ta'ala sa Quran. Yukhrijul khayy minal may. Miyang kampuat sa uyag-uyag na ayat niya ko na sa uyag-uyag niyawan na sumyatay. Yan niyawan niya. Nakukumanan na. Kaya pakapunta na daan niyawan na kung pakapunta na kung mga ama sa mga ina. Kaya pakapunta na pakay. Wahuwa lagi kalakal ma'abasar. Paja'alahu nasara. So Allah, imimba ko pakay na miyakapon kung ama sa ina. O kaya pakapagubiran. Abir niya ito manusia, abir ni bangsa, at itutukawan sa diyang kaya niya manupak pangwati. Yang lain, akyan na nagkatalo Allah Subhanahu wa ta'ala, na miyakang buwat ang pamansupaatay, na ayakuin sa niyawan aswan na niyawan niya, na iman to, na pala-palay na ng pag-ginawa, pala-palay na niyawan tanong, nagtangkirin na ng pag-ginawa tanong, ayaw pa katalin mo si Korea na ukawiyang biyang tanong na kapatay. Nagyaya, itito pambaybaytan tanong, pagkiya ka pang tanong, agyang kaya kapakaw makapatay, kasiyo-siyo na rin mga watakan, at din ang nilay niyo miyaw pa, miyatay,
Amalay tamok malay kada to uli nanganisan abad na minitalon yan si kuya. Udah banyan niya pagamal. Udah banyan niya yang dalam pagkapala si Allah. Nanti na banyan na minitalon si kuya. Allah Akbar. Sa tigo kubur. Iyan ya ibn Adam. Ayun buwan ta'alo Adam. Wakad kunto fi dakhli dakikan pasunto fi batni bakian. Ayun buwan ta'alo Adam. Saka sumindal ako kulikudakan. Ayan nakapipikiran niya noon na dipatay nakasingabu. Allahu Akbar kasunur mo. Na iman tuwa tigulo pa. Nasunod kasi ko tiyan akan nakakabulaw ka din sa tito akabulaw. Ino to? Ipagisir ka sa amor. Ipagisir ka sa nabas ka. Ay miniginawa ka sa diyan kaya dunia. Ikadua kisya na sukamudel katalo. O katataboy ko burutan. Ikatalo na sutamo. Wanda tanong inuwa. Na kung anda tanong inusa. Ay ikapat na suil mo. Anda tanong piaganad. Na kung anda tanong inusa. Diyan ang namawatakan. Iyan kaya dunia na darul intikhanat. Darpa ini pagigsabi ng tanong na kailangan nagyan kayo ang kapagal sa tanong sa examination na makapastan. Mga bata, iniibarat ko Rasul sallallahu alaihi wasallam sa dunia sa karatas na kayain adi tanong na niibisulat na sulubutan yang ngarubo na aya pansong na dia ngabudan na ipangisa sabihan ka na nakapakaumatan na saya berkiama anto na ano ni Kiyer na kumatanga anto na ano ni Kiyer na kakutangilan ka anto na ano ni Kiyer kiluan ka kumila ka nakuhan tulo na ni Kiyer kawakuhan ka kulimang ka anto na ano ni Kiyer kawan ka sa ikuhan ka mawata ka na oras saya akaw yabiyar na kailangan na matapalitan at yun ay umangan ayam ko na mga bangsa talo sa Saudi Arabia al-waktu kasay ilang takta paktaw ka sa oras na lain na ng pedang aamay ko din ka matapad na tapad na yan inaumawantakan sa kiyaw sa ratalo kumata sa pantang mo sa kabayan inawatalo na imbulor ka tanuanan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa arawan mo so kiyaw sa ratalo kumata sa ikaw pamamakilan yan kaditanan ka palas iba't ano pagkalag sa Allah ba't ano pagkalag sa Quran ayaw may pagpalapalo sa ikaw mga puso sa isa niyan kaya tangilatano na musical song na kaya nakapakili ang tanon hakiang kaya dunia na itumak wala sa mga kapalawan sabab kung kialapisi sa ikaw Quran pagkaumanian sa mga dumagrando sa mga alauran pantapos sa kinggan di ba niya sa ikaw ayman at kialapisan sa Quran gaya kailangan na diyan kaya lambas sa kaya mga kawyag tanong mga umor, mga napas oras at kawyag tanong na kaya inaliw Rasul sallallahu alaihi wasallam na tiganain na malaaamalo ni kawatimiha ay pagilayan ko galabak o manusiyak ko leolo pa na sukurianon na kailangan na sumangon tanong si tanong matatapos sa diyang kaya iman to laylatul qadr ila ko Allah Sati al-yaw na inna Ramadanan awwaluha rahmah wa awsatuha maghfirah wa akhiruha ikun minan nar. Diam kaya nila Allah ang katataguan ng tanong pag-usaran tanong ko na pas tanong pag-usaran tanong oras tanong na mga watakan na kaya kapag kanila sati al-yaw Allah hal min sa'il pa'atumin para pamangli kabulakan para pamangli sarila kanila anakan na kaya kapag kanila malamay kabilang at pamangli ka sarila na pamangli ka sarila kikarumang ka ading ka di mindulun na pamangli ka sarila kaya makakabusina ka pamangli ka sarila kisiringan ka pamangli ka sarila sa ikulingan iniguyap ka mga watakan sa ikuwang naman gaya ka pamangli sarila na urawya at yan ka ng amyang aloy na panilaan ka ng Allah subhanahu wa ta'ala mga watakan alin na amyang aloy ang
Adik na mga bayi ang niyan tapusin ko na lang ka. Alam ang turos. Adik na ang mga bayi ang niya kasunod ko na lang ka. Nagulaw kiran din. Ipuan din ako kiyang tagliran ko na nakadyahan na punggulaw siran. Namiya sili paumalik. Ayan na pagkiulaw niya na masira mo pakakasya ko dunia. Namiya yun lumalik, abot niya ko na lapa. Ay mga bay, o pamagkadiyan ka na nalo, amilin doon o magtanil sa kiyang ka na nalala ka jahanam. Na inipagluyonan sa dunia kung matatago yun. Oras ako yung biriyo na karabang ano saan matatago kasi sikano sa surga Allah. Mga tagal kiyanan, hindi tanong pakalipos na niyang kain. Kati ikulot na kayo man ito ang gagawin. Huwag. Natin tanong pakalipos na nila inyo Allah. Na inyong kanisyon si karamang ka. Taman sa makatuloy sa loob ka. Sa lain at yung kutuan niyang gulaw Fatima. Awata o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ada na niyang gulaw Fatima. Abu Pumaypas. Siya rin na nagyang tama puro abubay. Balang kawit ay naman po. Tapi sa diya na mga maritis, mga surya na mga bay. Nasa ipagkatol sa diya na balang kawit ang mga bay. Wad pilay ako niyo ang mga pumamatan. Tingin na Fatima, inok ka hindi makapamaypas. Bangka di katanya ginawa ka, watakaw Nabi, watakaw Muhammad. Allahu Akbar na palumambu, pamakamranaw na niya ko niya sa kunarya. Ginabla, niyan. So kaya pakapaningyan, na miyaw man yan na sumali, ami indog, adi mo magigida, di marunong. Tigil alay. Ba't din na kasiging ka? Tingin ka na. Tingin ako din na kasiging ka. Anak yang sabutan ng alay. So katero yan. Ang kabimba no, di nakatero ko ibisi ko dunia. Oras ko dunia. Ginapaya. Naglumiyan ako sa alay. Nakagiyang makalalakaw. Napiyakasakan yan suwain sa kalumpanaw sa pelabetan. Nagyun doon ni nanunong yan. Miyaw man niya na watang at din na paliguyan niya nun gawangan niya nun. Sabab sa Diyos na din na gawangan niya nun. Nakagiyang mabugat sumali radiyallahu ta'ala na siya bimbing niya na yung tawatang amiyang kalala. Nakagiyang miyaw man yan. Sa ikulaman ang mo pati masura na inibang yan. Hindi na pagpo. Kamu to suliat ka. Nakuha ka. Inilah yung Fatima na bulawan. Sisadya mo na kailan niya na bulawan. Ang kuminuwa si ikot tamo walay lang si sa sorga. Kadin na walay si ikot sorga wali bulawan ang mga mutia. Dia bertanong si Imilay. Inumiyali Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aadat no. Inipirasakan. Kundi na initiyakan pa kayo ng mga tao. Abiyaw salan sa orasyon. Si ikot-ikot ang Allah. Sumanla. Udunun sami'at. Dari managod na nila sa pamamakinggan loob. Na udamay na yung kanila. Udamay na yung mata. Sumangakat kay buntan o mga walay sa surga. Na udunun may pakan sa pamikiran o mga tao sa ginayon niya. Mga mata. Yakin panginan ang paupat manaming walay sa palasyo. Ang yakapipay buntan na walay. So kaya pangabalay niyan. Yakin ba alam sa baliw-liw, barwanti. Balkoni niya. Na mapiyanin ang kasasabusubunan doon. Nasisadya mo na kasasabusubunan doon. Na tiyog. Nasukya tulugan. Na piyakikirin po ng Allah subhanahu wa ta'ala ang yakasunod si Kusurga. Nakagi makasunod doon. Naliyangkaw niyan sa mga walay si Kusurga. Namiyan taon niya doon na sa ultima na walay ang mamubalienso. Natingilaan mo itong kiwalay. Tingagyan ko na mga malaikat. Ang gilang suwalay yung Fatima Abu Suali. Ang iwayan sa ultima na bulaw siya sa dunia. Allahu Akbar. Sumpatamu-tamukan sa dunia na sipu mo surga. Mangutakot sa ikwagaw. Niyak anaw. Pag-iyamak anaw. Nasyungan yan si Kalman yan Ali.
na ayat din akya pakapya ginawa no Ali radhiyallahu ta'ala nuna niya kapito pulo iyan magawa mapalibalitan. Anda nili kaibigan niya nun, nagkaroon niya na kay kabibi, kay pag-karma ko at kabubayarakan, nakabubaya iyakong ka, iyakong ka. Nasri kapito pulo yan ang walibat, na manutang pa ng makariya, so Ali bin Abi Talib, nasabihan sila ko Rasul sallallahu alaihi wasallam na ayat pitero ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam watakan sa kapagkawayan na saka na ibig na rin natin yan kung nakariya ka naman ka na umapantagi ka kapatay na di ko siya simbayanan wakadahalin ka sabi na nakatawa ng ating yan watakulay asukang kasuat ng mga dato kung karuman niya na bayi nagito rin sa kasusuat ko Allah surarang ito mga mama sa ikaw karuman niya na bayi nagito rin surarang ito Allah ang piyang pinagtingin ayaw niya mapagamal ka na amal ang manya mag-usuasya na amay ka ba kakapantag niya kapatay ang pagkararan itang kay karumanga na tawkanin ko na lakadyahanan yan ang mga bayi mga batak na mga bayi iniway pa kalipwasa agyang ngaya nila na prilay kanong na karumay siya mga kamusina ka susiringan ka na prilay kanong Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berdegi doon mata kepala sih lagi raya wadara tariman. Samuto na ada ketak benang nai sampai akan bener yang kayu namanya dua muhadir agyang kutua iblis na ayam bisa kalau berkira nakapangan dulu itu buat gitu kapasangan nira terus kamu tuh lain bisa ada yang kapangan dulu orang kamu ila tinggi na pangan mula na tamu na libutan na kau nanganayang tol kursi ay sana tingin na bapakang berakatawala na di nagkarawan mamanito itu kaya bisa tinggal lebu na iblis kamu tuh na nyakawakan saya na muhawan gawakan betul kaya na muaya amat ya bos saya mana yang nalay ya na mga tindirin sa panituan na tindirin ano lagi mo to apostol niyo na punya ro lagi mo tayo tol kursi itu pamana kape agi mo to awan ayatul kursi ya kaya pura yang hadir ayat na yang unsay niya nagang puntuak kala yang enggak urastan nah semang araw waginan din sa wagamatan ng Islam na biyalo niya as-sayyid as-sa'at al-walwak suatigil na kasay suatigil sa wakto na lagi datigil no pandang auding kaming bulalan mau tas na say pangutas niya abunda mabugi bula ila naman ngayon sa ikutasya gapa kaya suniro na makarayang dan tigil na na di ba nakakutas sa diarang nakataya para kasagutan no na ayang kakutasan kagya po to wakato na ibarat na anay ni pusada ka awakato at yun ay pulo na atan na yun di mamagupisi na di mamagandong na pasan ito na upang mamudingaro ayaman na yan na tawa na yun po to wakato na tayo niya utas saka kami ang pamaraka na diskay niya utas yun to'y tigil na sakay pangutas na diyan ate yun to'y kaya importante yang dia ketawa betul-betul nak dia pia enam tahun dia makan dia sendiri ale orang mana tu orang betul sana mana tu nah semua Amerika na ayat tindiran na tigian na aptai ano to datai kes bur so tigian so ayamana dia na oras na bulawan mga Amerika na malam dia semua oras na ayat pencertaan na kaya ayaran tahun sa gilawa aso sabon di Samaranao na tigian na asoras na di gulmay pada mula di gulmay pagari ko inuman yung simuya yang amay ka dapat pakatuha pagari ko similar ka tigin na sa karo di gulmay katawa ni wag yang kaya oras sa kasimilar na mala iarga
Niya saya kagay agyang kutua alima doktor Hasanol na tingin na giya inalitan idi ikilala idi tanong di ginawa sabab tamagawa sa ano man mauri na mga sa mga tanong ay na umapyam sa iya Malaya nga, sige kung mga oras tanong, yan kaya masa, ayaw man na nalita ng sige ka makikilala ayaw tanda sa pakikilala naggiran sa pakikinawa iman to, na si itanong kurapon, ang may nakuha na hindi ko order na. Kaya ko na, kaya ka na ka, daw pagalas dis, na matuwa ka nung totoo, makatay na, matalo ko na. Iman to, na ayaw doon, na tuwagan tanong, na rapon. Kaya para number C na pa. Pagkanero na 4, 8, 4. 484. 484, lasong niya ka po sa 484. Mata sumargas ka. 484, mata sumargas. Ada pa na rin. Matanan niya ba na niya baik pa. Tadi doon, gila namin, 484. Marga 484 ilan dia pun abang lagi yang boleh nak tahu nah itu 484 nah 1 2 3 4 5 6 484 7 8 9 10 para mabudut malara performan ada apa taruhan nambah 458 lok mana nambah 458 adanya kan kuasa 458 kira-kira belum beliau 458 alhamdulillah nak kau ada na mga baikman natin Atayak man, kadok mana nambah? Pagkanero na 578 578 na 578 ako na alhamdulillah dulu gua margas ataya lok mana nambah? Pagkanero na 440 anak dia di dunia mau nih hari ini yang pasport nah yang pasport 440 anak auto ada waktu yang dia nak polian juri nasu naik haji jam dia sibron nah yang anak tu di dalam margas 440 ada naik sabu ada dua margas nak kaya kalau nambah Pagkanero na 178 178 atay ka na po sa 178 alhamdulillah auto nyo tabuhin na doon ay mana na middo man sumarga makapitap man inshallah iman to na subrit man dinitan upang kalilipatan asyanan pun kung barangay Sherman San Dame ano lima pa na number 548 nah 548 data 548 sabi ang akin nakatem ikadua asumri terus lima mana number Pagkanero na 4 ikadua na 5 ikatlo na 5 455 455 kau tua hingga ya area kena bubutau di nawatakan nah nas yaya muri-muri ayam ananian na lapor sa yang tak ia gaul ia sarasa loti mamane number 553 ayamana na 553 nah 553 553
53. Tahu? 553. Aduh. Allah Akbar. Luang itu pahatan sanida berislam. Malah yung orang yang ayam manik set. Mana jaka sambil jaka papen nakatean. Dadanan hakmatan. Gila so otaknya nakaya tahu. Baca anu suratul Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma inna nas'aluka lisanan dhakiran wa nas'aluka qalban khashi'an wa nas'aluka qalban syakiran. Allahumma inna nas'aluka badanan sabiran wa jasadan saliman ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilna al-jannata kama al-abrar ya rahman ya rahim.